ka-kikaysters! Saan naman tayo for... hindi siya makeup tutorial. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung review ko for today sa aming flight later. So, gagamit muna ako ng lip scrub from Human Nature. Hindi mo siya nabasa. Okay. And then, gagamit tayo ng... Gamitin natin yung lip balm. Para hindi siya dry. Next is, unahin natin yung cream to powder na CC Air. Yun nga yung sa Shawil. Tatry natin. Yung Shawil sa April Skin 2. Kasi bakit yung April Skin and yung mukha is parang pinag siya. Tapos medyo hindi ka gagawin din ng mukha mo. Pero pwede na rin. Next natin is ating kilay self. So yung kilay is nature, this shade. Ano siya tayo? So kita ito yes, nagawa ko. Hindi na ako. Parang hindi ko siya tayo. Kailan? Diba? Kaya ito atin ako. Nakain na ako. Yung mga ako siya. Kung siya siya pag-ilap ko, sinyo nagawa ko. Yung ko curious kung ano kasi yung ginagawa ko. Ako ba? Ayun. Kung nalalang kayo siya minsan, minsan yung kasing lapag ko na ba? Kaya nakakam siya. Kaya minsan nagkukaan ko ng tape. Ano yung pinagaling yung tape talaga sa'yo? Nagawin. Kailangan natin gusto yan. Ay, pero naman. Exact. Yan. So next is, kaya tayo. Isa lang ang wave ako. Yung mga wave. Yung mga wave na. So kung siya siya bigyan ng so mamaya kasi maglalak siya. Kasi tayo natin. Yun lang kasi. Balik ba? Balik lang siya. Ako pero. Ako nila kasi yung siya. Pero hindi na siya makita. Kaya sa... Naman naman. Yung ang kanya kanina. Kaya kami yan. Kaya. Okay lang. So next natin natin. Kicks. So ba tayo? So kung is manager. Pero pwede natin i-fit ng kilay selections. Ayan. Tapos saan lang siya yung blend. Okay. Hindi mo naman tayo. Next is natin. Next. So at Tinted bag siya. So ang shade is sexy lang. Okay. Ito ba ito? Compare kaya iba na. So kung sino magka-feeling ng mini, Tinted lip balm, pwede na kayo sa Shopee at Kikilis. So ano siya? Organic 100% yung Tinted lip balm. Pero minsan kapag na-feel ko kayo na yung face hole is I use powder. Nag-sense ulit. Pero yung neck ulit. Powder. Para pati na siya. Yan. Pero minsan yung pixel natin, hindi siya naman natin. Kasi yung pati oil. Tsaka yung mga powder. Ano ito ano yun? Ayun na, kakal na siya. Kung may magawin ng ano yung likaw. Yung kakal na siya. Oil version kasi nagawin. So May buhay na ba yung ako? Wow! Diba? Wow! Okay. So, ito yung look natin bago tayo umalis. Pakita ko ulit sa inyo itong
selfie mirror na sobrang natutuwa talaga ako. So, yun siya. Wow! Ay! Hi! Ang dami ko naman. So, yan. Tuwang-tuwa talaga ako dito. Kasi kitang-kita mo yung mukha mo. Laki-laki. Ayan. Nagito yun. So, yun. Hey, what's up, Kikaysters? Welcome to my YouTube channel and don't forget to subscribe and follow me on my Instagram @kikaydes.